Mga kabunyog, mga kababayan, ito na naman po tayo sa isa na namang episode ng ating uh, maigsing komentaryo, motor Ricky Tumotorgo. Okay, so mga kabunyog, ito, pinanood ko itong interview kay uh, Solicitor General Minardo Guevara at uh, lumalabas na inamin niya. Inamin niya mga kabunyog na uh, nga na Uh, yung mga testigo at yung mga pamilya ng mga biktima uh, ng uh, madugong war on drugs ni Duterte ay maaaring pinatawag ah uh, pinatawag doon sa dahig sa ICC doon kinuna ng kanilang mga testimonya. Kumbaga dito kinokumpirma ni uh, Minardo Gibara mga kabunyog na Uh, talagang uh, maaari na tapos na ang investigasyon ng ICC na isagawa na nito ang investigasyon dahil ang pag-iimbestiga ng ICC ay hindi naman uh, hindi naman kailangan na dito gawin sa Pilipinas. Isa sa paraan na pwedeng ginawa ng ICC ay pinatawag mismo sa dahig pinapunta doon yung mga testigo at saka yung mga pamilya ng mga biktima ayon kay Minardo Gibara, ah, na monitor nila na may mga abogado ng uh, mga pamilya ng mga biktima na nagbiyahe papunta ng dahig. So sabi ni Minardo Gibara, malamang may kasama yun ng mga testigo at malamang kinuna na doon ng kanilang mga testimonya. O oh, yan, mga kabunyog ah. <laughs> Kaya, yan yung sinasabi natin noon pa. Kahit sabihin pa ng gobyerno ng Pilipinas na hindi sila magko-cooperate sa ICC o walang jurisdiction ng ICC, hindi naman pwedeng pagbawalan. Halimbawa, yung abogado ng mga pamilya ng biktima. Ha? Halimbawa, yung mga testigo ng mga biktima. Hindi naman sila pwedeng pagbawalan na bumiyahi papunta ng dahig sa the Netherlands, sa ICC. Doon sila kunan ng testimonya. Posible pa rin yung sinabi ni Trillanes na pumunta dito ang mga ICC mismo noong December 2023. Uh, Posible din 'yon. ah, Posible din na yung iba naman kinapanayam o oh, in-interview ng mga staff ng prosecutors ng ICC sa pamamagitan ng uh, teleconferencing o oh, online na pag-interview. Isa pang pa ang pwede, itong sinabi ni Minardo Gibara, inamin niya mismo, actually, posible naman na pinapunta daw sa dahig yung mga testigo at mga pamilya ng biktima. O, ito, mga kabunyog mga kawain, pakinggan natin. po ba talagang ongoing investigation that you are currently tracking that's happening here uh, in the Philippines? Well, uh, we believe that an investigation is actually going on because that was the directive given by the ICC Appeals Chamber mm -hmm. to the ICC Prosecutor. Mm -hmm. O oh, yan ha. Ah. ayon mismo kay Solicitor General Minardo Gibara, naniniwala sila na talaga naman ang investigasyon ay gumugulong. Ah. Kasi may order na ang uh, ang uh, pre-trial chamber sa prosecutor, pwede na silang magsagawa ng investigasyon. So sabi na ni Minerdo Gibara, sila rin naniniwala na talagang yung investigasyon na isagawa at isinasagawa pa. Uh, ito pa yung paliwanag niya. Now, whether that uh, investigation is being conducted here or elsewhere or online or by other means of uh, communication, without uh, the prosecutor or investigator actually coming to the Philippines, we're not sure. But that is very, very possible. so basically we're not sure exactly how they are conducting the investigation, whether through email, through zoom, uh, facebook messenger, etc. yes, we are not sure about that. it is possible, in fact, that uh, witnesses are being brought uh, outside the country. No? we heard, uh, we got some information mm -hmm. that some lawyers representing the victims have, been, uh, have traveled to mm -hmm. the hague. Uh, mm -hmm. so for possible coordination with the icc prosecutor or investigator. What about Would that the... be admissible? Oh, yan. okay oh, kita nyo, ah. Narinig nyo mga kabunyog. Na-monitor daw nila yung mga abogado ng pamilya ng mga biktima o oh, na nagbiyahe sila papunta ng dahig sa the Netherlands. So malamang, sabi ni Solicitor General Gibara, may kasama nun ang mga testigo. oh, yan, ah. <laughs> Kaya, alam nyo, matagal na natin tong sinabi noon pa kung nanonood kayo lagi sa aking mga vlogs. Sabi nila, o, paano ba isasagawa, attorney, ang investigasyon kung hindi mag ang gobyerno ng Pilipinas? Sabi ko, kaya yan ang ICC. Pwede naman yung mga testigo o yung mga abogado o kaya yung pamilya ng mga biktima ipadala, imbitahan sa dahil. O, di ba? O, yan na. Sinabi na mismo ni Gibara. O, pwede ring online, teleconferencing. Pwede ring may pumunta nga dito ng mga... Ng mga ah uh, ng mga staff ng uh, ICC para magsagawa ng uh, investigation. Um, if if someone is transported for example to the Hague, uh, that would be okay and the testimony would be admissible. Oh, definitely, definitely. there's no problem with that. <laughs> the place of Oyan oh, ah. So ang tanong, yung bang testimonya ng mga testigo na kinuha doon sa The Hague, doon kinuna ng testimonya, admissible ba 'yon? Oh, 'yon ang tinanong ng uh, ng, uh, TV ano, TV host. The investigation is not really material. What is important is the substance of the testimony being given. What about the idea that there may be investigators in the country? Do you have any information on that? There were no such uh, mm. people from the, at least from the ICC Prosecutor's mm -hmm. Office. Mm -hmm. It is possible that. Uh, oh, ito, ito. Ito mga kabunyog, Posible ba na mayroong pumunta dito sa Pilipinas na mga galing talaga sa ICC? Ang sabi ni Medardo Gibara ito. Baka galing doon sa Victims Assistance Unit ng ICC. Mm -hmm. So they probably coordinated with the alleged victims so that they could extend some assistance. Would they be Financial then required? Edward? Meron po ongoing oh, O yan mga kabunyog. Oh ako plinay ko ito para para hindi sabihin na ako ay gumagawa ng kwento ah, mga kabunyog kaya ano na yan halos talaga ibig sabihin yan na wrap up na na wrap up na ng uh, ICC prosecutor yung kanilang investigasyon ano na ito ah ad, uh, nasagawa na naisagawa na ng ICC yung kanilang investigation narinig natin mismo kay uh, Minardo Gibara, Solicitor General na yan, ha? na posible talaga na ano na, kasagawa na ng kasagawaan ng investigasyon ng ICC kasi nga pwede namang pinatawag nila yung mga testigo doon mismo sa dahig o kaya isinagawa teleconferencing at saka posible rin may pumunta talaga dito halimbawa yung mga staff ng ICC para mag-assist sa mga biktima so yan ang ano yan mga kabunyog mga kababayan so abangan abangan natin ano kung naisagawa na ng ICC ang investigasyon, ang kasunod na niyan, pag, -issue na, ng, uh, hmm? pag issue na ng arrest warrant. pag issue na ng arrest warrant kaila Duterte. Kung sino pa ang kasabay, malamang si Bato. Halos sigurado yan si Bato. Kasi napakalaki ng papel ni Bato sa war on drugs ni Duterte. Kasama ba si Bongo, sila Sara? Posible rin. Posible rin hindi. Pero mas malakas yung ano, si Duterte sa Kasibato. Yun ang malakas talaga ang posibilidad na kasama sa mga maiisyuhan ng arrest warrant. Okay, abangan natin mga kabunyog ang mga susunod na kabanata. Basta't dito po sa ating tinalakay ngayon, pinakita natin na inamin mismo ni Solicitor General Minardo Gibara Minardo Gibara na maaaring ang mga testigo at ang pamilya ng biktima ay nakuna na ng testimonya pinapunta sa dahig sa the Netherlands. O so yan, mga kabunyog, mga kabayan. Mabuhay po tayo. Bunyog, bunyog, halika na kasama halika ka. Bunyog. bunyog, kapag buklod ay may, may pag-asa. Pusong Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas, ang bunyog isisigaw. Bunyog, you